Bilang isang small YouTuber or baguhan pa lang dito sa YouTube, ano nga ba yung YouTube settings na kailangan nating ayusin para i-recommend or i-suggest ni YouTube yung mga videos na ginagawa natin? Ang video ko ang to ay meron ng mahigit 75,000 views ngayon, pero alam mo ba na nung in-upload ko to, yung first 2 days niya ay nakakuha lang ako ng 19 views. Yes, ganun kalala. Pero napansin ko na lang, after ilang weeks at ilang months, unti-unting dumadami yung views niya. At ito talaga yung nakatulong sa akin para ma-reach ko ang 4,000 watch hours dito sa YouTube. And nakakuha rin ako dito ng mahigit 600 organic subscribers. So, napakalaking tulong talaga ng video kong to. Pero alam mo ba na in-upload ko yan, 1,000 pa lang ang subscribers ko that time. So, meaning kahit na baguhan pa lang tayo dito sa YouTube or konti pa lang yung subscribers mo or kahit wala ka pang subscribers, okay lang yan. Dahil napakabait ng YouTube. Talagang pinapakita niya at dinidistribute niya yung mga videos natin sa maraming tao. Hindi na natin kailangang magmakaawa sa mga kaibigan natin, sa mga kakilala natin na i-view or panoorin yung videos natin dahil ang YouTube mismo ang nagdi-distribute niyan sa mga right audience, yung mga tamang tao. Pero, kailangan din nating gawin yung part natin as content creator. So, ito yung settings at ito yung mga bagay na kailangan natin gawin bago natin i-upload yung mga videos natin dito sa YouTube. So, kung content creator ka dito sa YouTube, I hope makatulong sa'yo tong video kong to and samahan mo ko hanggang sa dulo. Thank you! Guys, first, i-share ko muna pala sa inyo yung analytics nitong video ko. Dito natin malalaman kung may potential bang i-recommend ng YouTube yung mga videos natin. So, kailangan tingnan nyo dito yung performance ng video nyo. So, kung makikita nyo dito sa audience retention, meron dito intro, top moment, spike, at dip. So, kailangan iwasan nyo na magkaroon ng dip yung mga video na ginagawa nyo. So, paano nga ba natin malalaman to? So, ito. Dito natin makikita kung gaano ba katagal pinapanood ng mga viewers yung video natin. Ito talaga yung pinaka tinitingnan ng YouTube kung dapat ba niyang i-suggest yung video nyo. So, ito, kapag yung performance ng video nyo ay halos flatline, ibig sabihin talagang pinapanood ng viewers yung video mo hanggang dulo. So, napakaganda nito. Maaari talagang mag-viral yung video mo kapag ganito yung line niya, halos flat. And ito namang gradual declines, meaning yung mga viewers ay medyo na wawala ng atensyon doon sa video mo. Pero okay lang naman yan. Kumbaga, wag lang talaga yung pabulusok. So, ito naman, yung may mga spikes, ibig sabihin ay marami yung nagre-rewatch or nag-share ng mga moments doon sa video nyo. So, isa rin tong magandang sign na interesado yung mga viewers sa video mo. Talagang nire-rewatch nila or sinishare nila. And ito, yung isa, yung dips, pababa, ibig sabihin, nawawalan na sila ng gana or nag-click out na sila or pino-forward na nila yung video mo sa part na may mga dips. So, after nyan guys, i-share ko na sa inyo kung ano ba yung settings na ayusin natin para mas matulungan natin si YouTube na i-distribute yung mga video natin sa right audience. Yan guys, ang una muna natin gagawin is i-open muna natin yung ating YouTube app. And then, tap natin yung ating profile. Tapos, i-swipe natin dito at i-tap natin yung share channel and then copy link. Tapos, punta na tayo sa ating mga internet browser. So, depende yun sa gamit mong cellphone. Ako kasi, Google Chrome yung browser ko. And then, tap natin yan. Kung hindi ka pa nakalagin, katulad yan, so, dito sa search, itap mo yan, tapos, i-paste mo yung kinapi natin kanina na link nung channel natin. So, yan. Ma-open mo na yung iyong YouTube channel dito sa browser. And then, make sure na naka-desktop site siya. Tap mo tong tatlong tuldok na to and then, dapat naka-check siya. Okay po? Para kumpleto nating makita yung mga settings dito sa YouTube. After nyan is, itap nyo lang yung customize channel. Tapos, ito, nandito na tayo sa profile. So,
tingnan nyo dito sa description. Kailangan po maglagay tayo dito para ito yung magsisilbing identity natin dito sa YouTube. Para makilala tayo ng mga audience natin at magpakilala tayo kay YouTube kung ano ba yung content na ginagawa natin para i-distribute niya yon doon sa mga tamang tao. Small YouTuber pa lang tayo, so kailangan talaga nating magpakilala muna. Okay po? And then, tap na natin tong settings sa may baba. Tapos, pinutin nyo yung channel. And then, dito sa basic info, meron po mga keywords na dapat nakalagay dyan. Una is ilagay mo yung channel name mo. Tapos, yung mga topic na ginagawa mo. I-maximize nyo tong keywords na to. Kailangan gamitin talaga natin to. Dito na tayo sa upload defaults. So, tap nyo po yan. And then, guys, kung gusto nyo palang maging searchable or i-suggest ng YouTube yung video nyo, isa to sa mahalagang kailangan ginagawa nyo. Yung title, kapag naglalagay kayo ng title sa video nyo, kailangan ilagay nyo rin siya sa description box. Okay po? Para ma-detect ng YouTube algorithm yung video nyo at i-recommend yan sa search engine sa YouTube or kahit sa Google. So, isa po yan sa na-observe ko dun sa video ko na kahit sa Google, sinasuggest siya ni YouTube. Pagka may nag-search dun sa topic na ginawa ko, kahit sa Google, masisearch siya. So, di ba, napakahalaga na i-maximize yung title and description box. And then, after nyan is dito tayo sa my tags, guys, sa basic info. So, kung makikita nyo, meron pa din ako nakalagay dito ng mga tutorial about sa mga topic na ginagawa ko dito sa YouTube. So, hanggang 500 din to. So, kailangan punuin nyo yan. Hanggat maaari, ilagay nyo dyan yung mga content na ginagawa nyo. So, paano ba maglagay dyan? Halimbawa, ito. Itap mo lang yan, and then, mag-type ka lang, halimbawa, vlogging. And then, comma. Tapos, Filipino tutorials. Yan. Tapos, i-enter mo lang. So, yan. Nakalagay na siya dyan. And then, i-save mo lang. Yan. Tap mo lang yan. Settings save na. So, I hope nakatulong sa iyo yung video kong to. Maraming salamat sa panonood. See you next time. God bless us all. Bye!